Muli magandang araw, ako pa rin po si Eli Saludar. Ito po ang inyong kaibigan, former Secretary Jing Paras. Dito po tayo sa programa, Iparas kay Paras. Magandang hapon po, mga kababayan. Ito po si Ado Paglinawan, nagpupugay sa inyo ng isang magandang araw. At siyempre, pinag-uusapan pa rin itong may kinalaman sa charter change at may mga tumututol, pero kahapon nagbukas yung nagbalik sesyon ang dalawang kapulungan ng Kongreso. Si House Speaker Martin Romualdez ay inacknowledge niya at pinasalamatan niya ang Senado dahil sa tumugma sila na may sulong itong charter change. At yung House Resolution na number 6 ba yan? Pero dito may mga tumutol din sa Kamara. Itong si Congressman Edsel Lagman. Well, kamakailan lamang mga kababayan, ini-expose kuno ni Mr. Edsel Lagman yung mga vote buying doon sa sa Bicol, Albay. Sa kanya distrito. Oo. At pati yung issue tungkol sa anong pangalan nito, yung tungkol sa budget sa COMELEC ay Yung unprogrammed tini-question din niya at nagtithreaten siya na ay kanyang sampahan ng kaso kung matuloy man ang charter change, ay yung People's Initiative. Pero ito po ay sinagot po ni Ginoong Congressman Saldico. Pakinggan natin po ito una muna itong Edsel Lagman, tapos yung sagot ni Congressman ko. Ito. Hindi napapanahon. It's out of tune ngayon ang tsatsa. Sapagkat marami tayong mga problema na kailangan harapin ng Pangulo at ng Kongreso. Kapalis na mga krisis sa ekonomiya, sa agrikultura, sa edukasyon, yung patuloy na pag-agresyon ng China sa West Philippine Sea. Ito lahat ay hindi angkol ang ating saligang batas. Ang mali po, kasama yung expose ninyo na nung may Ako Bicol Party List meeting, January 5, sa inyong region, tila nagkaabot-abot, nagkabigayan ng pera sa mga constituents para ho pambayad sa kanilang pagsang-ayon sa Chacha. Kwento nyo nga po yun. Ano yung trigger incident? Ba't kayo nag-expose na tila may babayaran sa mga taong pipirma? Iyon ay patipok ng mga alkalde ng probinsya ng Albay, pinatawag ng League of Mayors of Albay. Ang importante lamang doon tungkol sa Ako Bicol, sila ang nandoon ng mga opisyales at mga representatives ng Ako Bicol, kasama na yung mga Ako Bicol coordinators sa buong Albay, kada munisipyo. Sila ang nagbigay ng pera equivalent to 50% ng 100 pesos per voter or petitioner na ipamimigay doon sa sasang-ayon pumirma sa kanilang tinatawag na People's Initiative, na ngayon hindi na People's Initiative, ito ay Congressional Initiative, sapagkat ang nangunguna yung mga congressmen at ang ginagamit yung mga alkalde o mga local officials upang magpapirma. Ito po, sinasabi ni Mr. Lagman na nagbigayan daw ng pera. Pero ito po ay sinalungat at inakusa si Lagman na making wild accusation. Ito po ang Si Congressman dating congressman at I think he's a consultant of another congressman. Si dating Ako Bicol. Ako Bicol Congressman Alfredo Garbin. Yan. Now, let's start with the allegation of Representative Edsel Lagman. He claims that you were present during a meeting on January 5 with the municipal mayors at the Ellis Hotel in Legazpi City, where supposedly Ako Bicol Party List coordinators received an unspecified amount of money
to ensure that their constituents will provide the 3% total votes per municipality for a people's initiative. Were you in such a meeting? For Karen, I confirmed that I was invited on the said stated date, July 5, to be one of the resource person. It was the LMP Albay, the League of Municipalities of the Philippines Albay chapter, who invited me to become or to be one of their resource speaker in discussing proposed amendment to the Constitution through People's Initiative. But as to the this baseless and wild allegations of funds, to be offered for a signature campaign, it was quite ridiculous to say the same, Karen. Okay, but then Representative Lagman brought out a receipt that supposedly proves that there was money being distributed in the meeting. What was the receipt all about, Karen? Okay, that particular receipt supposedly was, I believe, it says that namigay ng 50% ng 100 pesos per voter at susunod ang 50% nito. All those assertions, Karen, was not even supported by a positive testimony of those mayors who attended the said meeting. On the other hand, Karen, it was refuted by no less than the president of the League of Mayors of Albay, Mayor Salceda, that there was no flow of funds with the poor view of distributing the same to buy votes, your Karen. So why should it be considered or be given any consideration or given any greater weight, Karen? Okay, but then Representative Lagman said that 3 mayors returned the money. So there are mayors who returned the money that was being distributed during the January 5 meeting. But where was this positive testimony by the 3 mayors? In fact, that was already refuted by the organizer of the said meeting, that there was no flow of funds for the purpose of buying signatures in order to campaign for the People's Initiative. I think Karen should not be given any weight. If I say that But aren't you even curious who the 3 mayors are? Why would Representative Lagman lie? I don't know. Why would if he invent this? I don't know, Karen. I think those are assertions that are not supported by any corroborative testimony, Karen. And Okay. if I say, Karen, that But then no less than the sister of the president, Senator Amy Marcos, is alleging, then I quote this, congressmen and local executives are asked to provide a list of beneficiaries. The beneficiaries could be staff and coordinators, relatives, and they could, as always, how to prove from 3 frontline social departments, DSWD, DOH, and DOLE. So no less than the president's sister is alleging that there is a movement, a scheme to actually make sure that the public support for Chacha comes out. well, there is true, Karen, that there is this national movement for this People's Initiative. But it was again refuted by those respective agencies who are in charge of AHIC, STUPAD. They don't participate in the said scheme. And in But fact, then Senator Amy Marcos said, eto yung quote niya, sa Congress galing yan ang alok sa Region 17 Leyte, 20,000 signatures by January 13, 100 pesos per signature. Okay, the president's sister is alleging that 100 pesos is being offered per signature. This is the sister of the president. Is Senator Amy Marcos wrong? well, I would say that is only allegations that should not be taken as gospel truth. Karen, if I say in your program, Is she wrong? Is Senator Amy Marcos wrong that no bribery, no attempt to pay is going around? well,
she could be wrong, as stated by the Secretary of Labor, that there was no release of funds for the purpose of convincing the beneficiaries to sign the purported People's Initiative, and she could be wrong because these are lead agencies of the government who are now saying that no such thing exists. So these are mere allegations. Karen, if I say that Congressman Lagman consistently buy votes in order to win his election in his district, although that's a public knowledge, would you take it as a gospel truth? It's not. It's not, unless there are people who come out and say they were paid. That's why, Karen. That's what I'm Yeah. telling you. Yan mga kababayan. Sa Alam mo- pinagpupulaanan ni Oh, dating congressman na ngayon mayor, Yes. Alfredo Garbin, na nagkasuhulan, may anomalya dito po sa People's Initiative Yeah. sa kanilang probinsya. At pinagkasinungalingan niya. At sinabi niya, very ridiculous yung sinasabi nitong Damatans na congressman na who is also being accused by the people of Albay as someone who buys votes in the last election. At sinasabi ni Garbin, tingnan mo, ang mga tao, yung Edsel Lagman ang namimili ng boto. Pero, it's just a mere allegation kasi hindi naman namin pinipresenta yung, kasi kakampi namin siya. Yung anak nga niya, tinulungan nilang maging governor sana habang yung si Rosal ay ika nga'y may protesta sa kanya. Yung anak ni Lagman, tumulong ang Ako Bicol dyan. Pero wala daw utang na loob itong matandang congressman na ito kasi sala sa init, sala sa lamig. Yung nagsalita si President Duterte tungkol sa mga congressmen, ginatungan kaagad ni Lagman si Dong Gonzales. Ngayon, siguro sabi ni Congressman Saldico, baka nagtampo yan dahil hindi ko na sinama hindi siya nasama sa member ng BICAM. Ito po, ito kasi si Lagman, sinasabi niya na wala daw, mayroon daw inallocate para sa COMELEC for plebiscite o para sa PI. Ito ay, sabi ni Saldico, hindi po daw yan totoo. Ha? At mismo si yung party list representative Erwin Tulfo ay kanyang pinabulanan na merong direktiba o kautusan si House Speaker Valdez na iporsige ang People's Initiative. Sabi ni Congressman ko, ito si Lagman, puro ano lang ito puro making wild accusation. Hindi dapat pakinggan at wala dapat na walang sense yung kanyang mga pinagsasabi dahil parating umaangal. Kung hindi siya napagbigyan, gagawa kaagad ng hakbang para sirain ang mga congressmen. So, ito talaga, I for one can also attest na ganito talagang ugali nitong Lagman na ito, mga kababayan. So, ito naman si Tulfo, sinasabi ni Lagman na si Speaker daw ang behind dyan at saka ni Amy, hindi po daw totoo, sabi ni Tulfo. Ito po ang... As far as I can recall, Ms. Karen, before our break last December, there was no instruction from the Speaker na trabahuin ninyo itong People's Initiative, the signature campaign. Napag-uusapan ng mga congressman. There were meetings by House leaders and political party leaders. Pero I was in those meetings and wala namang instruction na sinasabing Speaker na bandaliin ninyo, pirmahan ninyo, you go to your constituents, etc., etc. No such thing, Ms. Karen. Kaya I was so surprised na I was overseas nung kumalat ito dito sa Pilipinas. So I was wondering, like, what happened? Bakit suddenly may ganito? And true enough, wala naman, I don't know kung saan nila nakuha. Kasi yesterday when I was interviewed by
TV reporters in Congress, they were saying like before SONA daw, or this is the present of a parang gift of Congress to the president before his SONA. Pero sabi ko wala namang instruction. To tell you that honestly, Ms. Karen, sabi kahapon ni former Congressman Garbin, sabi niya, doon sa area niya sa Bicol, nakaka-12% na siya. Pero as far as I understand, yung People's Initiative na yung signature campaign, dapat 3% ng voting population mo ang dapat nakapirma dyan. Eh, ang dami yata mga lugar na hindi naman nakapirma, wala tayong mga details. So, paano hahabol yun next year, already January, tapos may mga breaks pa ang Congress. So very clear po dito sa akusasyon nila ni Lagman, ni Amy Marcos, itong kabataang party list na napaka-sinungaling din ito. Kasi ito po yung in-identify sa Senate na member ng NPA, nagre-recruit ng mga bata, mga estudyante para ano. So, bakit tayo maniniwala sa taong katulad nitong Manuel na ito, no? Tapos ito namang mga kasama nito, yung si Castro, yung nag-file ng kaso kay President Duterte, binasura lang ng ano. So, these are the kind of people, itong Lagman, itong Manuel, itong mga at bakit nasali si Ginang Amy Marcos? Parang tingin ko dito, kaya siguro gumagawa ito si Ginang Amy Marcos, baka may personal grudge itong Amy sa kanyang pinsan. Nainggit yata ito na mas malapit si Romualdez, si Speaker Romualdez sa kanyang kapatid. At siya hindi siya pinapansin ng kapatid niya. So, kaya, hindi naman maganda siguro yung lalaitin mo yung pinsan mo na tumulong ng gusto sa eleksyon ng kanyang kapatid. Si Speaker ay mukhang tumulong naman yan sa pagkampanya kay Mr. Bongbong Marcos. Tapos ito naman, itong ating butihing chairman ng Committee on Appropriation, kinol din niya yung attention ni Lagman na napakasinungaling. Hindi lang nasama doon sa BICAM ay galit na at kung ano-ano ng mga kasinungalingan sinasabi tungkol dito sa mga vote buying. And lastly po, ito po may statement din si Ginoong Saldico tungkol naman doon sa kay Pulong Duterte na issue na hindi daw siya nabigyan ng pondo. Binawasan yung pondo niya. Binawasan, naging 500. 500. Ito po ang statement ni Ginong Salde to clear the air as far as itong pera na napunta sa distrito ni Mr. Pulong Duterte. Pilipinas, tumanggap ng 51 billion pesos na alokasyon si Congressman Pulong Duterte sa huling 3 taon ng Duterte administration. Yan ang sinabi sa DZRH ni House Appropriations Committee Chairperson at Ako Bicol, Congressman Elizalde Co, batay sa pakikipag-ugnayan niya sa Department of Budget and Management at Department of Public Works and Highways. Ayon kay Congressman Co, very historical ang sobrang paglobo ng pondo sa unang distrito ng Davao City. Dokumento na lang umano ang kanyang hinihintay mula sa DBM at DPWH, pero kinumpirma na umano ito ng mga kagawaran sa kanya. DBM naman, I think they're going to issue formal and totoo rin daw po, and gusto ko lang sana magkaroon ng formal na dokumento just to make sure na itong pero on the phone they confirm na nagulat din po na masyadong malaki, very historical itong sobrang paglobo ng pondo sa first district ng Davao City. Pag nakikita yung dyan sa itong lista, almost lahat po yan na Mindanao. Kaya nagtaka ho talaga ako na sana dapat wala na hong baha sa Davao City kung nagamit ho yun ng tamang naiplano. Naiplano po ng todo sa Davao City ang itong mga pondong to. So, with due respect kay Congressman Pulong, ito po ay
sinabi ni Congressman Saldico na hindi po totoo yung 500 million lamang siya. At sa kaalaman ko rin po, as dating member ng pamilya ng kabinete ng ating dating Pangulo, President Duterte, with due respect, napagkaalaman ko na napaka laki ang allocation dyan sa kay Mr. Pulong sa Davao kasi at that time ang chairman ng Committee on Appropriation ay si Ginoong Eric Yap. At in fact, inakusahan pa nga ni Belhica ito for corruption, itong si Eric Yap, dahil nakalap daw ng maraming allocation para sa for himself and for his friends. So, ang aking pagkaalam ay si Eric Yap isang bagito na party list. At ito ay nung nagkaroon ng pagkapanalo ni Alan Cayetano bilang speaker noong noong natanggal si Congressman Ungab, ito pong Eric Yap ay tinutulak and may mga allegation na si Pulong mismo ang naglagay nito. At natural, para sa mga aking mga nakausap ay ito po ay talagang kumalap ng mga alokasyon, even to the extent na yung kanyang ambisyon na maging congressman doon sa Benguet. Kasi normally, ang nai-elect dyan na congressman, sa Bicol, ay sa Benguet ay mga indigenous people. Pero dito, nilagyan ng maraming pera ni Eric Yap yung Benguet kasi may ambisyon siyang maging congressman. So, it goes without saying that Advance party, ha? it goes without saying that si Ginoong Pulong was also beneficiary to the chairmanship of Eric Yap. So, ang sinasabi ngayon ni Congressman Saldi, wala pong katotohanan na dinideprive si Ginoong Pulong ng allocation sa kanyang distrito. So, yun po ang so ako po ay naniniwala na itong statement ni Ginoong Saldi ay may katotohanan po at talagang he's just defending the House of Representatives. Saka meron siya nakuha mga dokumento na talagang sinasabi. Yan ang sinasabi ko. May rule sa argumentation na pagka nag-allege ka, when you assert something, you are the one that kailangang magprueba. Ako nagdududa na rin dito sa sahulan nito dahil wala pa naglalabas ng smoking gun dito. Wala Kaya gusto ko i-challenge na Ms. Amy Marcos kasi parati niyang tinitira si Speaker. Parati niyang siguro ipatuloy niya ngayon yung kanyang investigasyon sa Senate. At magpatawag siya ng mga testigo to pinpoint kung mayroon ba talagang ebidensya kasi sinisiraan mo yung pinsan mo, you are indirectly sinisiraan mo rin si Presidente, kapatid mo. Bakit hindi mo sisiraan directly si Presidente? Alam naman natin na alam naman ng taong bayan na itong si Speaker ay malapit at tumutulong ng husto kay Pangulong Marcos dito sa kanyang administrasyon. Baka sour graping lang itong kay Miss Amy Marcos. Yun ang nakikita ko. Unless, kung titirahin mo yung mga assistant ni Marcos, hindi naman yan gumagawa kung hindi alam ng kapatid mo. Bakit hindi mo tirahin din yung kapatid mo? Who is the leader of this group? Yun lang ang sinasabi natin. Ano pare? Which leads us to the next item na pagka may prueba, may conviction. Sige, next time na natin yan. Ha?